Hi guys! May na-discover kami ang bagong cafe. Ay, hindi pala siya bagong cafe. Matagal na pala siyang cafe dito. Pero ngayon lang namin na-discover. Charla. <laughs> hindi ngayon lang namin siya napuntahan. Matagal na tong cafe na to dito, pero hindi namin alam na merong cafe dito sa bundok. Kasi alam nyo na, lagi kami sa bayan pumupunta, hindi naman namin alam na meron din pala sa paligid. Nung nag-deliver kasi siya po ng papel dito sa kakilala niya, Nadaanan niya daw to, kasama niya pala si Bunso Tapos pinuntahan nila, kaya lang sarado nung time na yon. Kaya ngayong day off ni Hapon, sabi niya puntahan daw namin tong cafe na to. Total malapit lang din naman siya sa bahay, mga 5 minutes by car lang naman siya. Kaya pinuntahan na namin para di sayang yung day of ni Hapon. Kasi sabi niya ang gaganda daw ng mga bulaklak. Kaya gusto ko rin makita yung magagandang bulaklak na sinabi nila. Kaya lang nung time na yan, medyo umaambon-ambon. Kaya yung ibang mga bulaklak, parang nag-close yung mga petals. Tsaka yung iba naglagasan na. Sabi nga nung may-ari, nung nakaraan daw punta ng Hapon, tsaka ni Bunso, bloom na bloom daw yung mga bulaklak. Pero ngayon medyo medyo naglagas na yung iba pero ang gaganda pa rin naman kung titingnan yung mga bulaklak magaganda pa rin naman kahit hindi na ganun ka bloom ang sarap sana tumambay dito sa labas daming mga bulaklak tapos uupo ko dyan sa upuan tatambay ka dyan. tapos mukhi picture picture kaya lang kasi na ambon wala ang katao-tao nung pumunta kami dito, kami lang talagang apat yung bisita. Ay bisita pala. Kami lang yung nagpa-reserve yung time na yan. Hindi ka nga pwedeng pumunta nang hindi ka nagpa-reserve. Kailangan magpa-reserve ka kasi hindi pwedeng walk-in or on the spot ka pupunta. Pero pwede naman yata pumunta dito lang sa may dito lang sa may garden na to, sa mga bulaklak. Pero hindi ka makakapasok sa loob ng cafe kasi sarado pag hindi ka nagpa-reserve, hindi ka nila pagsisilbihan char. Sure. Tsaka walang tao sa cafe kung wala naman nagpa-reserve. Ino-open lang ng may-ari yung cafe kapag merong nagpa-reserve. Nakahiwalay kasi yung bahay ng may-ari dun mismo sa cafe. Pero malapit lang naman, katabi lang ng cafe yung bahay ng may-ari. Iyon yung cafe kanina na hindi mo akalaing cafe. Bahay lang talaga siya kung titignan mo. Sabi nga ng may-ari, sya daw ang buong muunyan. Ilang taon niya daw yung pinaghirapang gawin, sabi niya. Pati tong garden, siya lang din daw yung nag-design Siya lang din daw yung nagtanim ng mga magagandang bulaklak na yan. Pati sa loob ng cafe guys, meron din siyang mga halamang nakadisplay doon. Kaya sa next vlog ko, doon naman tayo sa loob ng cafe.